Ay! Narugangan na so 116 na. Anong alak, boy? Asan? May iniwan ba dito? Wala ditong iniwan. Ayan, so Asan? Wala na suki. Hihingi ko pa kayo. Pwede ka. Tapos ati din. Ano? Anim. Magagata ko yung pangalawang gata. Ayan. Pangalawang gata. Samantalang sa kung sa Tukong Manila, stress putik. Sadi, katawak ko na sana nagre-reklamo. Sabi ko kay kapag nag-resign ka na, ito na lang gagawin natin, magtinda-tinda. dapat nga nagkakuha ka mas so mga bilao-bilao. Ha? Nagkumanaw ka sa mga uga ko na magkuha. Maluya pa ako magluto. Uy, Nervous. siram. Nervous pa ako. Kabado. Hindi ko pa kasi na-try. Kuwasa naman na tinatakad man kaya ako kan Ricardo. Mga naka-ready na. Yeah, pag nagluto ka, usara na sa nagto. Dapat nga nagkukuha ka sa di. Yan sa mga uga ko na mga tao sa di magparaluto. Sige, sa nialuto sa di kaya di pag naggulay ka, di man sa di nabibintahan. Hindi mo ilako. Hindi, so kuha maray sa dito sa mga iginma. Sa mga bentilog. Ato ko ang baga. So, 20 sana. Ako na sira kanon. May isura na. Ay, Amo yung makusog sa di. Imposible. Napaka-imposibleng dirian nagkusog. Adi mga kaubinan na ding sa sawang-sawa na sira sa pagkaon na sa tubaloy. oo nga no. Tapos may ano pa. Bentilog. Daw ito mga estudyante yan. Isasangag mo. Paano magsangag? Di na. Plain rice na to. At plain. Kaya nga ni bentilog, may gastos pa ka sa kadakol. Bentilog, so affordable siya na ng pagkaon na makabusog sira sa usad na kaunan. May ano pa no. So hotdog baga na sa raday. Darawa ka to. Usad na itlog. Usad na kanon. Usad amnunad to. Hindi yun, 20. Kaya nga ni, iba kaya gusto ka iitlog. So separate to. Pero, Kanin, itlog, 20. Pero pag hotdog, basta lahat bentilog ma, aatado mo na yun. parang mahirap na nga. Isang hotdog. Mamaya, pakita ko sa'yo kung paano. Corn beef, itlog. So itlog kaya baga ma, ako baga mga nababakal na small sana. Oh. Ang nad to. Kaya nga ni bentilog eh.
Pero may kaiba itlog. Minsan, Ito baga batasan, nagkusog na kadto ay. minsan may longganisa, no? Oo, sa dalong ganisa may itlog. Oo. Tapos sa kanin. Extra rice, sira. Oo. Pag extra rice, magkano? 10 pesos. Oo, pwedeng 5 piso. Maliit lang na takaran yun. Pero may kakito na nakasaksak ka rice cooker mo sa kanon. Ha? Rice cooker. Ito nang tinuturo ka ni mo sa pinapakuluan. Ay, oo nga pala. Nagrarapunag to mga idea ka ni mo. Bentilog. Napaka-imposible mo daw. Pag nag-resign si Kuya, si Tito Iga, kusugkat to ka sa akin. Kasi luluwas mo sa to kanto ma. Pamanda kanan. Napatuklok na ako sa to ni Tio Georgie. Tagluan mo, ato bentilog nga ni Edna, bentilog. Oh, buray. Lisensya, 3,000. Kapayat kan, 3 milan. Dawa kompyuton mo. Kapayat kan kung nakita Sali nga man. ni March, sigurado na yan. January. Ah! Bakit? Sinabit. Sige, ikaw na, Petri. Ha? Wala nang gin. Ano yung boy? Ha?